Ayun mga kalingap, good morning. Papunta po tayo ngayon kina Allison, kina Danica. Ito po yung tinulungan po natin. Si Danica po yung kamukha ni Erica. Ito po yung pinapalayas ng mga kalingap dun sa inuupahan nila na bulok-bulok din naman yung pupuntahan po natin ngayon. Tingnan po natin kung makakalipat po sila. Pati natin sila. Kasi pinapalayas na po itong pamilyang ito dun sa tinitirhan nila. Kaya pupunta po tayo ngayon mga kalingap. Tara po. Mga kalingap, mga putik, parang walang tao. Bisitahin natin mga kalingap. Tao po. Magandang hapon po. Uy, si Erica ulit. Si Erica ulit. Kain po. Oo, sige, salamat. Hello, Dani, kamusta kayo, Nay? Ano? Kamusta yung natin, yung lilipatan natin? Eto, naghahanap pa rin po. Mahirap maghanap dito. Mahirap po talaga. Nagkakain kayo? Kakain po kami. Gulay, ito yung ulam. Ayan yung mga anak ko. Oo. Dali. Kain po kayo. Yan po si na Allison, no, mga kalingap. Nagkakain kayo? Tsaka si Nay, kamusta na yung trabaho mo? Ang dami mong pinapaaral. Ito po, kahit po pahinto-hinto, nagsumikap pa rin po ako. Anong ginagawa mo ngayon, Nay? Ginagawa ko, naglalaba ako. Tapos, may napalabas sa'yo. wala yung damit lang yung mga bata. Kamusta yung trabaho nyo ngayon, Nay? Naman po, hintayin ko naman po yung pagawa sa akin. Pagawa ka kumbaga May patrabaho. Patrabaho. Nay, hindi ako makapaniwala kasi tingnan mo, ang dami mong pinapaaral, oh. Paano mo nakakayanan, Nay? Nagagawan ko ng paraan kahit paano, huwag lang hinto yung mga bata. Ilan yung pinapaaral mo, Nay? Ngayon po sila 4, tapos may dagdag pang isa. Si Erica si Erica, mukha ni Erica, mga kalingap. Si Alice. Pampo na sa akin, si Erica, si Danica. Bakit? Nasaan na yung mama mo ba? Patay na. Ay, wala na si mama mo. Hindi ko po siya nakita noon. Mula bata pa po. Sabi ni kamukha ni mama mo yung tita mo. Opo. Nakakaot niyo po yung mama. Para makita mo, parang nakikita mo pa rin si mama mo. Uy. Malakas yung loob niya pag nakita. Nalakas ang loob niya? Bakit mahina ang loob? Pag di ako nakikita, may hinang loob niya. Parang ayaw na pumasok, wala na siyang gana sa buhay niya. Parang wala na yung banding niya. Wala na yung Ay, nakakabilib naman si nanay. Ay, pagpatuloy mo yan. Sabi ko, may pag-asa pa naman para makaahon ka. Magsikap ka lang sa pag-aaral mo. Kasi yung may magulang ka pa, yung pamilya ng papa mo. Kitaan mo, huwag kang tumigil. Saan yung mesa nyo, Nay? Dito lang ang mesa niya. Double purpose ito. Higaan na, mesa pa. Ito, Nay. Ang gwapo nito, ha. Kanganay mo? Oo. Pasok mo sa sa pag-artista. Model? Model na, model ka. Artistahin ka, mukha mo si Kalinga Prab. Panganay niya siya, Nay. Panganay po, 18. Galing naman. Anong year mo na? Grade 10 po. Grade 10. Tapos grade 10 din. Tapos Grade 9 po. Grade 9. Ay, ikaw yung bunso. Hindi po. Hindi. Bunso sa high school, I mean. Ito pong sarap. Nasa labas. Luwas. Nasa labas. Okay. Anong ulam nyo? May kanin pa? Ay, gabi. Hati. Nating po. Ay, tuyo.
Yung Tuyo, tsaka ano? Masustansya yan. Taro yan sa English. Yung ano na tong taro. Yan po yung ano. Kani po maluto. Hindi lang po maluto. Wala nang kani? meron pa sir, oh, gusto niyo kumain, kailangan wala ng ulam. Si nanay. Oo. So, kani po kami na. Pag kunti ang ulam, hati-hati namin. Kahit kunti ang kanin, hati-hati pa rin namin. Biglang magutom kami. So, wala pa tayong mahanap na malilipatan. Ano kasi? Pa. Sabi ko nga, gusto ko bago magkatapusan, makakuha na ako. Oh, kasi ano dito no, hindi kompleto. Tsaka ano po dito, tuluan na hindi siya maayos. Ay oo nga oh. Kita na talaga ang Mabasa ano. kami dito, naba po dito, naputik, intiro yan eh. Kagabi nga po eh. Yun eh. Tumutulo. Tumutulo na kagabi. Lang kami dito. Oo, dapat talaga mahanap ng malilipatan. No? Tapos nga ni po bubo. Basa yung mga damit namin, basa yung ano. Oo, hindi ano. Lalo't mga estudyante kayo, may mga uniform kayo, madudumihan yung mga uniform ninyo. Dapat talaga makalipat na. Ayan. Sige na mag-try din namin magtanong-tanong ha. Okay. Na malapit lang dyan sa ano. Kami. Ito anong hirap na yun, wala kayo makuha. Hirap maghanap. Oo, ganyan talaga na may panahon din para sa May atin. panahon Be-bless po tayo talaga. ng Lord. Ha? Magtiwala lang kayo. Be-bless. Tulungan niya kayo. Huwag kayong mahanap titigil. din daw sila. Lakasan nyo ang loob nyo. Ay, mag-exam na po. Mag-exam na. Mag-exam na ngayong ano na to. Oo. May mga bayaran pa yun sa school, ano? By Jordans po kayong kami ngayon eh. Saan kayo kukuha ng ano? Bayar. Magkano? 380. Oh, 380. Saan kayo kukuha nun? O saan nyo? Halimbawa wala. Oh, wala si Kalingap Alvin. Saan kayo kukuha nun? Baka po di na sumali. Hindi na masali. Hindi lang po gagawin. Pero gusto nyo sumali. Yun po para makabawi sa akin. Ano yun? Nakadagdag ng Performance. requirements. Performance. Performance. O sige, list no. 380. 380 sa'yo. Ewan ko po di po. Hindi pa. Sige. 380. So, pares ko man din po siya. Masali ka din. Hindi po. Grade 10 po 380 plus 380. Magkano na? Ilisan nyo na eh. At sige, sagot na ni Kalingap Alvin yung pambayad dun sa ano ha, cheer dance. Ano yung 380 na yun? May kasama na yung ano? Mga uniform po tapos mga Ah, props. Itong susulutun po. Gamitan po yan sir. Itong susulutun. Lang basta-basta. oo, send nyo na lang sa akin yung picture nyo ha. Wala kayong ano dito, mesa. Sana may mesa dito. No? Dito sir, minsan. Ito na yung mesa. Ako kami Yung papag, nakain. sir. Pag punuan dyan, dito kami sa lapag. Malinis man. Di man ano. Oo. Paano pag nabaha? Pag nabaha dito, di nada. Nga ba sir, punas, trapo. Kailangan, oo, ano din tayo, hanap tayo ng ano. Kasi upa lang din dito, no? Hanap tayo ng medyo ano na. Kalang nga, regular kami dito. Kasi ipapaayos ko na lang sana to kahit kung paano na lang bang paayos-ayos na lang. Ay, kausapin natin yung may-ari. Nay. Yung ano po kasi, nakabili yata ito. Yung nakabili. Ang asawang kapatid dyan. Oh, sige. Nabili na daw. At sige, pero at least habang hindi pa tayo nakakalipat, sana meron tayong mesa, ano? Nay. Payag kayo? Pero kahit walang mesa, okay lang. Okay lang po. Basta Kahit Sanay naman po. maayos sanay na. magamit. Ikaw, Alison, sanay ka na? Kahit saan ka dalahin? Kumusta ang pag-aaral? Alis man po. May mga bagsak Karaos din pa po. rin. Kaya Bakit? nga po mabawi ako sa ano. May mga pagkulang din daw yan sa ibang ano, subject. Kaso nga naisip ko ay may bayaran ay. Sabi ko kay mama, pag may pambayad, hindi na ako sabi kahit magbagsak. Mga ilang, itong mga diaper kaya ako, hindi po kaya ako nakapasok ng ilang araw at nagtrabaho pa. Pinag-ipunan ko. Ngayon, ano ka na, nakakapasok-pasok ka na. Opo. Ginamit nyo na yung ano, yung pambaon. Ginamit ko na. Kantabang man po. Nakatulong. Anong pinapasukan mo nga dati? Po. Ano nga pinapasukan mo dati? Ano po, sa trabaho? Sa damitan po. Tendera. Tendera sa damit.
Ito nga. Ngayon nakakatuloy-tuloy ka na. Ano ka? Pasok ko din yan. Sino? Siya. Sabado linggo hindi ako. Ano ka din ha? Tindera ka din, Eric. Ay, Dani ka. Gusto ko rin pumunta Sayang daw yung beauty niya. Kahit Sabado linggo. Sabado linggo. Sabado linggo. Okay na daw yun. Grabe ano, ang galing naman ninyo. Adya, ang galing. Walang arte-arte. Tama yan na yung pagpapalaki mo sa Sabi kanila. ko, mag-inarte kayo na. Kayo rin. mag-inarte? Ugutot kayo at pababayaan yung Ano? sarili nyo. Oo, aanihin mo yung kartehan mo, wala ka man makain. Ano, Nay? Magkakasakit ka. Kakasakit ka. Kawawa yung sarili mo. Oo. Ikaw rin yung mahirapan. Yung iba nga nakakabataan ngayon, pamelti-melti pag uwi ng bahay, walang bigas. Walang bigas. Wala silang panggastos kung anong bibili Oo. nila. O tama na Di yung ba ng ano. milk tea? Magkano? O kaya tama yun na tinuturuan mo sila, walang arte-arte kung Wala pong alternative. magtindera ka o gusto mong ano, at least nagagawa mo naman ng ano, Nakapalan ko lang walang nga yung mukha ko kahit minor de edad pa sila. Gusto nyo lang tumulong. bawal pa na pala ano, bawal pa yung trabaho na yun. Bawal pa. Pero Sabado linggo man lang. Sabado. Gusto nga nang tumulong. Eh, hindi naman totally na ay asa ko sa kanila kasi pambaon din nila sir. Kung may bayaran sa eskwelahan. Kagaya niyan, malakas ang panahon. Wala rin akong hanap buhay. Eh, ang hanap buhay ko sir parang alon lang. Minsan malakas, minsan mahina. Parang panahon Halimbawa, baga. kapag madaming nagpalaba, malakas. Oo. Kaya lang, Kapag bira wala. man lang yun. Pag wala man din nagpalaba. Parang alon Oo. na. Nak! Ano muna, i-open muna. I-open muna. Ito si ano, interviewin natin. At ito yung ano, ito yung panganay na lalaki. Gwapo pati, o kamukha ni ano. Yan, kapag anong pangarap mo dito sa family mo? Makapatindog pong araw. Ito pong Mapayos mo yung bahay. Hindi po itong isa diri pong araw. Yung Kung po kaya itong palipat-lipat ay. yung pangarap mo kay mama mo. Hindi po. Makapatay ng bahay. Siyempre, mas maganda din gusto mo din makapagtapos. Hindi po. Importante din yun. Kaya po nagtatrabaho po ako. Kasi Ano? po Sabado linggo lang po dyan po sa may Mercedes. Nagtatrabaho ka din Sabado, Linggo. Hindi po. Po yan sir. Ibig sabihin, pag Monday to Saturday, pasok kayo. Pag Sabado, Linggo, trabaho kayo. Hindi po. Wala mo silang gawa. Ako naglalaba. Ang lalaba yung mga damit. So sila na yung dumidiskarte pala, ano, Nay? Nakakatulong na sila, Pero kaya pala. pangkalahatan sir, ako talaga. Oo, kaya pala, Nay, nagtataka din ako kung wala kang trabaho. Ngayon, ano ka ngayon eh? Bakante ka ngayon, Nay? Bakante pero wala naman kayong budget. Siyempre, tinatansya ko rin yung gastusin. Ang mahal baga ng bilihin sir, ang bigas. magkano. Tapos yung itong mga anak mo tumutulong din pag Sabado, Linggo. Kaya Tumutulong at po least yan, ma'am. nakakayanan mo, Nay, kasi may tinutulungan ka ng mga anak mo. Ang galing naman. Kahit nga, Ang galing naman, Nay. patrabahuin kasi minor de edad pa. Kahit minor de edad pa. Sige. Pinipilit pa rin nila magkaano karaos. Okay, ano na nga yun? Nila para hindi sila maghinto sa pag-aaral. Oo. Ano yan? Tsaka wag niyong kakalimutang tumawag sa taas. Mag-pray, magsisimba. Ano, Alison? Danica. Tawag tayo sa taas. Kasi siya naman yung makakatulong eh. Ngayon mga kalingap, magbibigay tayo dun sa ano nga yun, sa pagsali nyo ng ano yun? Sa kanila po, chair dance. festival kami po. Chair dance. Sasali kayo? Sali po. Mga bahay ko sa Okay, sige, magbibigay tayo mga kalinga para sa kanila. Ito atin nyo na lang. Sino ang hawak? Okay na maghawak. Okay. Tapos bakante si nanay ngayon. Ngayon at bigay din tayo kay nanay sa mo. Pambili nyo ng bigas at ulam. Nanay. Okay. Nanay. Para sa pambili nyo po ng bigas.
ano po, pray lang tayo, malay mo, gawin ng Lord, no? Hindi po rin siya magsawa sa amin na tumulong kahit pa lalo po sa mga tao. Kagaya niyo sir, mga vlogger. Sana po, lagi pong palakasin niya yung loob natin na lumaban. Oo. Ayan na, makakasali na kayo sa ano? Sa festival. Salamat po sa Maraming pagtulong. salamat po. Sige. Congrats, makakasali na. Baka kasali na po. May pambayad na. Pambayad na sa eskwelahan. Ikaw na, kan? Pabayad ka na rin. Iya po. Salamat pong maray. Bicolano talaga ito si Wala ano, no? na nga yan. Si ano nga ang pangalan mo ulit? Sunil po. Sonel. Yung po mga kalingap si Sonel. At nagtatrabaho siya ng ano. Saan nga yun? Sa Bastikuyan po. Bastikoyan. Sabado, Linggo. Iya po yung sa Tapos, Mercedes. ano, nakakatulong ka din kay mama mo. Ganyan ang ano, ganyan ang mga dapat tularan ng kabataan ngayon, no? Sabado, Linggo, tulong kay mama, ano? Kaysa kung ano yan. Disiplinado na maganda, disiplinado yan. Sabi ko sa kanila, huwag silang mahiya na imungkain nila yung problema nila kahit sa school. Ipamahagi nila yung ano nila, yung kaya nilang ipakita. Magpakatotoo sila. Yun ang ano. Hindi naman importante yun ngayong mga material na bagay, computer, cellphone na ano. Ang importante ngayon yung magsumikap ka. Oo, balang Para araw mabuhay. kapag sanay ka, aangat ka din balang araw kapag marunong ka sa buhay. Opo, hindi naman tayo lahat, hindi naman lahat na ng tao po kay ganito. Maghihirap pa rin. Nasa atin po rin yung pag-asa para umasinso. So, habang Nay, gusto nyo ba ng mesa? Ha? Ha? Wala yung siriling sa akin. Ano? Opo, para po may kakainan na po pang hindi na po di. Lagay ng mga Ah. kanin. Ikaw na, kung gusto mo Lagay lang ng mga mesa. Ma! Para hindi na masyadong mahirap. Tapos pag may bisita, pakainin. Pwedeng Kung pakainin. merong pagkain. Kung meron pagkain. Pero po makainin. Ibig sabihin may nadalaw pa rin dito sa inyo. Opo. May nabisita din. Mga barkada. Nakakahiya din po. Kaya palagi nakasara yan. Nahihiya sila. Ano lang. Pero Kasi kailangan- normal lang yan kasi wala man ano. Ayos lang yung importante. Ang importante. Natitirahan kahit Oo. Oo, wag Timing niyo po. ikahiya ha, wag niyo ikakahiya na kasi nagsisimula pa lang naman kayo, 'di ba? Si nanay, ano naman, single parent. Si nanay, Matagal na po, magtitin na. 10 years na na may bunso po. single parent. Pero ang nabibilib ko kay mama ninyo, hindi kayo pinapatigil sa pag-aaral. Kahit minsan nawala na ako ng pag-asa. Sa daanan lumuluha na, paano ba yun mamaya? Wala naman kami kakainin. Okay, pray lang na tayo na ha. Huwag mawawala ng pag-asa. Ayan, magpapaalam na din ako, Nay. Sige po. Salamat Ingat. po ng marami Salamat sa po ng ano. marami. Salamat pong maray. Maraming salamat po. Sa lahat po ng Lahat-lahat ng tulong tulong nyo. po. Wag po kayong magsawang tumulong at sa iba pa, at sa iba pang mga nangangailangan po. God bless. Salamat din. At ingat Salamat kayo po, dito. Salamat po sa More power. God bless. pampalibusyo na po sa eskwelahan. Itong bayad na po sa akin. Bayad na. Maraming salamat. Maraming salamat po talaga. At God bless sa inyo. Salamat God din bless, ha. God bless din po sa Patuloy lang. Hindi po. Huwag magbabago ha. Oo. Hindi ano ha. Kasi maganda yung ginagawa ninyo na Sabado, Linggo tinutulungan nyo si mama nyo. Pero wag lang mapapabayaan yung pag-aaral ha. Hindi po talaga importante. Yung pag-aaral. Okay. Tama yun. Sige, Nay. Makapaalam na. Sige po, God ingat bless po kayo. Oh, bye-bye na Erica. Istudani ka. Maraming salamat po. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng vlog natin ngayon. At ayan po, nabutan natin ng konting tulong at hindi pa po nakakahanap ng malilipatan. Looking for ano din po kami na makalipat na din yung mga bata kasi mga estudyante pa naman. Nakakaawa yung kalagayan ng tinitirahan nila. At sa hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Kalingap Alvin, subscribe na po. Siyempre sama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna, at siyempre kay Kalingap Rob. Yan. Sa asawa ko din po, kay Ma'am Buena. Maraming salamat po. God bless.
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya